kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. It's Sunday edition ng ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Mission to help restore the health of people. Kaya sa mga listeners natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. And of course, sa mga listeners natin ngayon, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, idad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Yan po ang aking text hotline. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong doon sa CMD Bicol. Kung saan si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin dyan sa CMD Bicol. Okay? So, yan. Ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, maraming salamat sa mga nag-avail ng ginawa dyan na free health consultation sa CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. Ngayong araw po yon ginawa dyan. Ay, hindi pala. Saturday, oo, ginawa yung free health consultation. And of course, maraming salamat sa inyo. Comes January 18, magkakaroon din ng gagawing free health consultation sa CMD Center in Legazpi. January 18, 9 a.m. to 4 p.m. po. At first come, first serve po tayo. Okay? Sa CMD Center in Legazpi City. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? Ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. At kung magtatanong kayo, ano mga health problems ang pwedeng matulungan ng Power Trio from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating cell, Biojuice, tried and tested. Ulitin ko lang sa mga taga-Legazpi, yung mga dito sa area natin sa Albay, take advantage, maka-avail ng gagawing free health consultation on January 18. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. At first come, first serve po. Gagawin yan sa CMD Center in Legazpi City. Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas po tayo ng Denver's Computer Shop in front, LCC Supermarket. But of course, sa mga taga-riyan, sa Daet, yung mga malalapit na bayan dyan sa Daet, avail lang kayo, take advantage, maka-avail ng ginagawang free health consultation dyan sa CMD Center in Daet, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet, Camarines Norte, malapit po sa Jusel's Garden. Yan po. And mga taga Camarines Norte, abang-abang lang kayo dahil comes, pagdating ng natin, comes ngayong darating na February, magkakaroon ulit tayo ng event dyan sa Camarines Norte. Iikot uli ang inyong lingkod. Okay? So, yan. Dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. For the meantime, magpa-play muna ang inyong lingkod, mga kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto? Opo. Grabe, so amazing ang ginagawa ng ating produkto. Kaya dyan lang kayo at nandito lang ang iyong lingkod. So dito muna tayo sa testimony kung paano nakakatulong yung ating product. Hello kay Ma'am Michelle Biescas dyan sa Bakakay Albay and CMD Center in
Santo Domingo, Albay. O, dito muna tayo. Isang magandang kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto? Okay, may bisita pa ako dito. Siya yung dati nagtitestimony na 2 taon ng balik-balik sa hospital, sa doktor, laboratory dito, laboratory doon. Pero dito pala bumagsak sa CMD. Yun ang nagpagaling talaga sa kanya, yung ating HCI CMD. Pero meron siyang kwento ngayon, nandito siya sa aking office ngayon at bibili ng volume na mga product dahil mabenta dyan sa kanyang sari-sari store. Pero ma-interview ko siya para maka-inspire. Ma'am, pangalan uli, edad taga saan? Ako po si Nora Aison, taga Purok 7, Campuro, na sarong may Ilan na edad po? 70 na ako. Ayan, magtatagalog tayo, ma'am. Sa Cam Norte, yung San May area doon, hindi na intindihan yung Bicol. So, may kwento ka tungkol sa anak. Apo. Anong nangyari sa apo mo? Ilan ba yung edad at anong nangyari po? Ang apo ko ay 15 years old. One time, nagkaroon siyang bukol sa ilalim ng dila niya. Ngayon, dati na kaming gumagamit ng CMD kasi matagal na ako sa CMD. Ako ang kasabay ng CMD paglabas, kasabay ako na gumamit ng CMD. Dinidma ko yung CMD kasi sabi ko, minimum naman tayo ng CMD. Ba't ganon? Pumunta ako sa doktor. Sabi ko kasi natakot ako eh. Pumunta kami sa doktor. 2 doktor ang pinunta namin. Pati ito si doktor. Oo, wag ka na magbanggit ng pangalan ng doktor. I-refer kami doon sa isang ospital. Pagdating namin doon sa ospital, sabi ng doktor, uoperahin daw. Sabi sa akin, mag-ready daw ako ng 100K. Tinanong ko naman yung doktor, Dok, sa 100K ba ang operation na yan? Ano ba? Totally? Wala na talaga? Hindi na babalik? Ay, hindi, mother. May itong sakit na to, pag na-opera, bumabalik. Natakot yung apo ko. Sabi niya, Mi, ayoko na. Pagdating namin sa bahay, nag-usap kaming dalawa. Sabi niya, Mi, try natin yung CMD. Sabi ko, oo nga, dinidma natin kasi gumagamit na tayo, matagal na tayo dyan. Pero ba't nagkabukol ka pa rin? Di yung ginawa ko, sige, sabi ko, gumawa ka ng bulak. Lagyan natin ng CMD, tapos ipatong mo dyan sa yung bukol mo. Anuhin mo ng dila mo para hindi makalabas yung bulak. 3 beses sa isang araw namin ginagawa. Pakalipas ng 2 araw, sabi ng apo ko, Mami, sumabog. Sabi ko, oh, sige, idura mo. Tapos sabi ko, oh, ano? Sabi niya, nako, ano na, maliit na, wala na, sabi niya. Sige pa rin, araw-araw, ganon ang ginagawa namin. Sabi ng doktor, pag inopera, bumabalik. Sa awa ng Panginoon, hanggang ngayon, itong taon na to, nangyari ito. Hanggang sa ngayon, nag-testimony ako, wala na. Sabi ng apo ko, Mami, CMD lang pala na, gastos-gastos pa tayo sa ospital, 2 tayong balik-balik sa ospital. Ba't magkano na yung nagastos sa ospital po? 6K. Naka 6K. Oo, naka 6K. Pero pala patak lang ng CMD ang katapat. Ilang buwan na po na nag-okay na yung apo mo? Ano na, madam, basta itong taon na to, wala pang 1 taon. Kasi itong taon na to nangyari. Buwan, mga ilang buwan? Pwede mga 6 pa lang na buwan. Hindi na talaga bumalik. Hindi na bumabalik kasi kahapon nga. Sabi ko, Bibi, ano ba yung bukol mo? Wala na, flat na, wala nang problema. Sabi niya ganon. Sabi ko, salamat sa CMD. Dinidma ka CMD. Tapos ikaw, papabalaan, mag-resolve ng problema ko. Okay. Marami may ano ka pa kasi siya po ay talagang retailer ng ating, dahil siyempre sa family na prove na napakaganda ng ating product. Retailer siya diyan sa Puro, Legazpi City. May kinikwento ka yung bata na ano bang nangyari doon sa bata na natulungan ng CMD natin? Mayroon ako isang pamilya na paminsan maganda rin ang marites. Kasi may isang bata doon sa kapitbahay namin na 1 buwan na sa ospital, hindi na gumagaling, inilabas nila. Naglalagnat, tapos nagtatai, tapos balikwas yung bata, hindi mapakali. Yung mga marites doon sa amin, sabi, Ate Bibi, baka mamaya iwanan ka ng anak mo. Huwag ka magsalita ng ganyan. 1 buwan na kami sa ospital. Andyan kasi, Mami, mayroong gamot. Ba't hindi nyo subukan?
Sabi ko, si mami pala, meron, hindi naman sabi ko, o sige, tutulungan kita, kahit hindi mo bayaran, try natin. Hindi ako sa iyo maninigurado pag hindi natin nasubukan. Sabi ko, ano pinainom mo sa anak mo? Sabi niya, gatas. Pero ayaw na magdiri, sabi niya, kasi sumasakit ang tiyan. Sabi ko, kunin mo yung, chupon. Ang ginawa ko, kasi 2 taon pa lang, ginawa kong 10. Dapat baga, sabi ko, hindi pwede ang 10, pero sinubukan ko kasi malala na yung bata, talagang delikado na. Ang ginawa ko, sabi ko, padidihin mo, pilitin mong magdidi. Ngayon, Halo ba sa gatas o sa tubig? sa gatas, madam. Sige, sabi ko, pilitin mo para yung anak mo gumaling. Yung kapipilit niya, yung patakban ng gatas, nakalagay sa lalamunan niya, yung parang naano ng bata, dumidi yung bata. Pagkatapos ng dumidi na bata, inaubos yung maliit na chupon. Nakatulog na yung bata. Sabi ko, asa na ba si Biboy? Sabi niya, nakatulog, mami. Sabi ko, salamat sa Panginoon. Kasi hindi na natutulog yung bata. Sabi ko, bantayan mo, tingnan mo, lagyan mo ng diaper, tingnan mo kung ano mangyari. Pero pagkatapos, bumalik ka sa akin kung ano mangyari. Oo, sabi niya, mami. Tapos, hindi pa nga naumagahan. Sabi niya, mami, may lumabas sa bata. Ano lumabas? Yung parang bilog ika na ang baho na hindi ko atim kung ano yun. Sa puwit niya, yung tumaiba yung bata, may lumabas daw na malaking bilog. Sabi niya, ang baho. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano yun. Ano pala? Yung mayroon palang kinain yung bata, parang nalason yung bituka niya. Yung parang nagkaroon na yun ng, lumot na. Tapos, di yun, lumabas. Sabi ko, dalhin mo uli sa akin yung CMD. O yung chupon. Lagyan ko pa uli ng CMD. Dinala niya uli yung CMD. Pero bantayan mo kasi may lalabas pa yun. Ha? Sabi niya, meron pa ba? Sabi ko, basta meron pa. Linagyan ko na, hindi ko na sinampo, nilagay ko na sa 3 patak na nga lang, madam. Ngayon, bantayan mo, mag-report ka sa akin. Tapos, maya-maya, bumalik. Mayroon lumabas. O ano ang lumabas? Sabi niya, parang kamay ni Biboy na bilog. O ano ang kulay? Sabi niya, green na green, mami. Sabi ko, wag kang tingnan mo kung ano ang laman. Madam, ang laman ng yung bilog na yon, buong sipon. Ang baho daw. Pagkalabas noon, kinaumagahan si Biboy naglalakad na. O ano nangyari niyan? Hindi pa naman samantalang din nila yun napapalakad kasi ang lumiit na nga. Sabi ko, Biboy, salamat. Kung wala si MD, mamamatay ka. Sabi ng nanay, oo nga. Pero salamat sa sa'yo, mami. Kumusta na siya ngayon? Ay, ngayon, binata na. Ganun. Kaya, pinangalanan namin si CMD. Kaya, yan. So, yan lang. Actually, marami ka na experience. ang dami kong na-experience, ang dami kong nagamot doon sa amin. Tsaka wag kayong sa CMD kasi kahit sa sugat. Napakagaling sa sugat, madam. Ang galing-galing sa sugat. Kaya wag kayong mag-alala kahit sa mga bukol-bukol. Ilagay nyo lang sa gapas. Tapos, paglagay nyo sa bulak, itapal nyo dyan sa bukol. Lagyan nyo ng plaster. Hayaan yung umuwaga ng ganyan. Araw-araw. At makikita nyo, mawawala yan. Kasi nangyari yan sa buhay namin. Ayan. Actually, marami siyang experience kasi almost kung 20 years na si Health Code, siguro mga 18 years ka na na user ng product. At siya na yung ngayon na, kaya totoo yan na kung kayo mga sari-sari store, kung may CMD kayo sa inyong mga sari-sari store, para kayong butika sa barangay. Ano po ang message mo sa mga listeners po? Ako ang pinapayo ko sa inyo, huwag kayong mag-alala. Kung kayo may mga sakit sa katawan, hindi ko naman sinasabi na huwag kayong pumunta sa doktor. Mabuti pa rin na magpa-check up kayo kasi gaya sa anak ko. Yung anak ko kasi, si Junjun, nagkaroon siya ng heart failure. Sabi niya sa akin, Ma, meron ba akong sakit sa puso? Sabi ko, wala eh. Mama, nagpa-check up ako, meron daw. Di, gamot sila ng gamot, nakaubos na sila ng mahigit 200K. Sabi niya, pababa mamay ang ang timbang ko. Sabi ko,
Why not hindi mo subukan ang CMD? Sabi niya, ha, magaling ba yan? Sabi ko, subukan mo, isa lang. Pinadalan ko sa Maynila kasi nasa Maynila. Pagkatapos sabi ko ng isang battle, bumalik ka sa doktor mo. Sabihin mo, mapapacheck up ka uli. Pag dating niya daw, pagkaubos niya, nagbalik siya sa doktor. Sabi daw lang doktor, inimno mo ba yung gamot na binigay ko? Sabi, opo, dok. Kita mo? Di ang dali mo gumaling. Hindi niya alam na hindi naman ininom ko. Ang ininom ko CMD. Tawa rin tawang. Kaya, pag bumibili ako dito, madami marami, pinabadadala ko sa Maynila. Kasi sa Maynila daw, 2,000 ang isa niya. Kaya ang ginagawa ko, tatawag yan sa akin, ma, padalan mo ako ng CMD. Ini-LBC ko yan. Ang dami ng karanasan namin na nangyari. CMD ang nakaligtas. Kaya, huwag kayong mag-alala. Basta maniwala lang kayo. Pangalan uli? Ako si Nora Aison, taga Puro, Legazpi. Ayan, di ba sabi ko sa inyo, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kailangan lang aralin nyo rin. Subukan, okay? Hello kay Ma'am Nancy Pilayo, Ma'am Rodora Nucom, and Ma'am Yoli Tayam. Musta na sis dyan sa Barak, Catanduanes, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717, at ulit-ulit nating binabanggit, taking our power trio, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. At syempre, pag sinabing power trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating cell BioJuice, tried and tested. Oo, napakaganda, napakagaling. And introducing also our CR Juice, yung ating pang-detox. Oo, ang dami na to, natuwa talaga sila. Wow, sabi na, ma'am, wala nang kahirap-hirap. Sa mga taong constipated, yung iba dyan daw, mga every 3 days, 4 days, bago kayo madumi, ay naku, delikado kayo magkaroon ng colon cancer. O delikado kayo magkaroon ng almoranas o colorectal cancer kung hindi malinis ang inyong mga colon. Oo, gumamit na ng ating CR Juice. Magsi-CR talaga kayo. Na mas magian ang pakiramdam, mas effective yung pagpasok ng mga nutrisyon sa ating katawan kung malinis ang ating mga colon. And of course, sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, di ba? Yung mga in-one, ang taas ng sugar content. Palitan na, panahon na, palitan ng ating HCI coffee. This is an alkaline coffee. Kaya safe po kahit doon sa mga acidic, di ba? Okay, so ulitin ko lang ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto ngayon, mga kalalakihan dyan. Ito daw, sakit ito ng mga kalalakihan na nag-edad 40 years old and above. Kung hindi kayo naging maingat, delikado, magkaroon kayo ng tinatawag na colon, hindi pala, prostate problem. Ito, pakinggan natin paano natulungan ang isang nakakatheter na at the recommendation sa kanyang doktor ay operasyon talaga. Pero good news, hindi siya na operahan. Okay? Pakinggan natin po. Okay, may bisita po ako dito sa aking office sa Legazpi City at narinig ko ang ganda ng experience nitong isa ditong pumunta dito. Kaya ma-interview natin para maka-inspire man po siya, makatulong sa napakaraming taong may mga problema sa health. Sir, kailangan ko pangalan mo, edad at taga saan po? Taga Ginubatan. Pangalan? Igmedio Rico. Ilan yung edad nyo? 62. Okay, sa edad mong 62, ano ba yung mga pinagdadaanan mong health problems po? Prostate. Yun lang ba? Opo. Hindi ba tumataas yung BP mo? Hindi. Normal lang po. Normal. 120. So, yung problema mo sa prostate problem, nahirapan ka ba mag-ihi? Nahirapan po. Ilang buwan na? 2. Yung nakakateter. 2 buwan. Kinatiter ka? Opo. Kasi
Pag walang catheter, di ako makaihi. Oh, ilang buwan kayo nakakatheter po? Dalawang buwan. Oo. Ano yung mga pinagdadaanan mo habang may catheter ka? Nahirapan ka ba o ano? Nahirapan po. Kasi sa gabal yung hindi makagawa kung anong gagawin. So, yan, 2 buwan siya nakakatheter. Ano bang recommendation sa'yo ng doktor? Anong pwedeng gawin sa'yo? Pinag-resita ako ng gamot. O ano, ilang buwan mong iniinom? Maintain yun po. Ilang buwan mong iniinom? Matagal na. Mga taon na yung iniinom ko yun. Para ba yun sa prostate? Opo, sabi nila, yung resita nila sa akin. Hindi ka pa, wala bang recommendation na kailangan kang operahan? Naka-schedule na po ako nung October 2 diyan sa BR TTH. Tapos biglang pinapunta kami ng September 30 kasi pizza dos schedule ng operahan. Tapos pumunta na kami September 30. Biglang nagsabi na sira daw yung pang-laser nung gamit. Hindi man natuloy. Kaya umuwi na lang kami. Kaya ako ng CMD, tuloy-tuloy mag-inom. Yun ang nagpa-ultrasound. Bumaba, dati 100.9 yung enlarged, malaki. Tapos magpa-ultrasound ako, naging 88 na lang po nung mag-inom ako ng CMD. Ilang drops po iniinom mo ng CMD? O umiinom ka rin ba ng CBF, yung tableta? Opo. Ilan po? Dati 60 yung drops. Tableta. Dati 8, tapos pagpunta namin nung isang buwan, sabi bawasan daw ng 2, 6 na lang yung tableta. 6 tablets, 3 times a day. 2 times a day. 2 times a day. Umaga So, ilang days mo, di ba nakakatheter kayo? Ilang days mo naramdaman yung pagbabago sa health mo? mga may gitsang buwan na yung pagbabago na normal lang pag-ihi ko. Hindi. I mean, di ba, nakakatheter ka, nag-umpisa ka mag-take ng CMD? Opo. Oo. Ilang araw yung pagbabago? Mga 2 weeks yun, nagbago. Kaya pinapalitan ko yung catheter kasi pag 2 weeks daw, palit naman ang catheter. Tapos pinapalitan ko na, hindi naman yung catheter, di ko na pinakatheteran. Tapos tinry ko mag-ihi sa CR, nakaihi na ako marami. Yung pala, lumiit na kasi yung catheter ay prostate. Oo, nung pag-inom ko ng CMD sa katablet, CBE. Nag-detox ka po? Nag-CR juice ka? Opo, isang beses lang. So, October ka nagpunta dito? Na nag-umpisa? September. September ka nagpunta Opo. dito? Oo. So, ngayon wala nang catheter? Wala. Mag-umpisa ng September to, wala na akong catheter hanggang ngayon. Okay na yung pag-ihi niyo po? Okay na po. Okay, so aside nung sa prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan? Mayroon po. Ano po? Yung mga sa pag-dumi. Dati hindi regular? Kung minsan, tuloy, kakadumi ko pa lang, mamaya-maya, dumi na naman. O ngayon? Ngayon, mabibilang na lang ko yung pag-CR ko. Kung minsan, mga 2 beses. Ayun, normal yan. Opo. Normal yan. So, lumakas po ba kayo? Opo. Yung tulog nyo, kumusta po ngayon? Masarap na yung tulog ko. Dati, iniisip ko kasi, kaya hindi ako nakakatulog kasi nararamdaman ko, nandiyan naman yung nagkaihi naman ako, kahihi ko pa lang, maya-maya, wala pang 5 minutes, may ihi naman. Parang hindi naubos yung ihi ko. Pag nakahihi na, masarap na yung pakiramdam. Tapos, parang hindi naubos yung ihi ko. Balik na naman ako sa CR. Ngayon,
nangahimbing na akong matulog, nakakaramdam na akong ihi. Pero matagal na ihi naman ako para hindi ako nagtatagal. Natakot kasi ako pag nagtagal ng ihi. Kasi pag nagtagal, di na ako makaihi. Lalong dami ko ihi, wala nang lumalabas. Okay. So, tatay, anong message na masasabi mo, mapakinggan yung kwento mo para maka-inspire ka sa mga katulad mo na nagkakaroon ng mga ganyang problema? Recommend mo ba? Maraming salamat po sa namin yung CMD na yun na nakatulong sa prostate ko na nakaihi na ako kahit walang catheter kasi nung hindi pa ako umiinom ng CMD kahit may catheter nahirapan ako, maraming ihi ko hindi man lumalabas na sa puwerta, sa na lang sa hose dumadaan. Kaya nung nag-umpisa ako bumili kami ng CMD, September 24 ata yun, pumunta kami dito. Yun ang pag-umpisa ko mag-inom. Tapos magpapalit ako ng September 2 ng catheter. Di ko na diretso yung catheter na sabi ko, nakaihi na ako. Tinry ko doon sa CR ng ospital. Sabi ko sa doktor, nakaihi na ako, Dok, na kahit walang catheter. Tapos, wag na natin, lagyan. Bumalik ka na lang kung hindi ka naman makaihi. Ayan. Pangalan po at taga saan ulit? Ako po si Mr. Igmedio Rico from Doña Mercedes, Ginubatan, Albay. 90. Ayan, napakagandang kwento ng kagalingan. Nakalain mo yan, due for operation. Opo, due for operation. Pero dahil lang pumunta siya dyan sa ospital, sira yung aparato, hindi siya naoperahan. Kaya pumunta sa CMD Center. O ayun, sa pag-take ng ating product, nakaihi na ng maayos, hindi na kailangan mag-catheter, hindi na rin kailangan na operahan. Hello kay Ma'am Nelly Akaw. O saan ba daw ba sa Legazpi? Punta kami yan. Oo. Ano lang ma'am, mamay i-send ko sa'yo. Pero kung alam mo yung sentro ng Legazpi, LCC Supermarket, sa kabila is Denver's Computer Shop. Kung saan nandyan ang Denver's, nasa second floor po ang CMD office. May karatula po kami sa labas. Okay? So anyway, message ko rin sa iyo mamaya yung exact address. Ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline ay 0939-904-0717, 0939-904-0717. At eto ngayon, isa uling kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Number 30. Ayan, pakinggan po natin. Po dito na mag-attend ng regional sales caravan. Maganda raw ang kwento niya, kaya ito wag natin palagpasin. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Nora Palima po at Bayandong Bakakay. Ilan yung edad niyo, ma'am? 61. Nagkaroon ka rin ba ng health problem kaya nandito ka? Dati po, Anong problema? yung sumasakit ang ulo ko, palaging sumasakit. Hindi naman ako pumupunta ng doktor. Yan, nakikinig lang ako sa radyo. Tapos, tinisting ko hanggang ngayon. Yun ang Kumusta ko. naman, ma'am? Okay naman po. Hanggang ngayon nagte-take kayo? Opo. Tapos, yung tatay ko, pag nagkakasakit yun, tinatawag niya ako, pinupunta ko kasi nasa Sorsogon. Ngayon, naikot namin ang ospital, ang mga doktor sa Sorsogon. Opo, Erosin, Sintrong, Sorsogon, kung saan sa How old na yung father niyo po? 85 po. Ano yung sakit niya, ma'am? May prostate siya, tapos yung lalamunan niya, hindi maalisan ng sipon. Tapos yung niya, yung plema niya puti. Hindi yan kahit anong antibiotics nang binibigay ng ganun pa rin. Tapos yung nabibingi na siya sa antibiotics. Kasi good for 7 days. Tapos hindi man siya ganun pa rin. Sabi niya, punta naman tayo doon sa iba, baka naman. Punta naman kami. Ngayon, sabi ko sa kanya,
ano kaya kung testingin mo itong CMD? Hindi naman ito masama, sabi ko. Hindi ka naman maano nito kasi kung umiinom ka sa doktor, pwede ka naman inom. Eh, yung sabi niya. Dinara ko siya rin sa Bakakay kasi nasa Sorsogon siya. Dinara ko siya kay Ma'am Mitch. Tapos, siya. Sabi, CRG juice muna bago siya therapy nga niya. Tapos, siya. Tapos pag-inom niya ng CMD, okay naman ang niya. Sabi niya, parang may improvements ang pakiramdam. CMD lang ba yung ginamit niya, ma'am? Hindi, yung lahat. CR juice, CR, opo, yung yung isa pang juice na So, bali, bago niya nag-try ng ating health HCI products, ilang buwan ba o taon na siyang nagsasuffer ng mga health problems niya, ma'am? Matagal na po, ma'am. Kasi, kung saan-saan siya nga pumupunta. Sabi ko, wala ka naman nararaaw, hindi ka naman gumagaling sa gamot na yan. Testingin mo to, sabi ko. Okay ito, sabi ko. Tapos, nga niya. Sabi ni Ma'am Mitch, mag-inom 3 times a day. After meal, 30 minutes after meal. Sa isang baso niya, 10 patak. Tapos, 10 CBF. Yun. Tapos, pag 9 o'clock, pinapa-juice ko siya. Tapos, pinapatakan ko rin ng CMD. 10 drops din. Tapos, after lunch naman, mag-inom naman siya ng CMD at CBL. Pero ma'am, nung nag-take po, sabi mo matagal na siyang ganun ang situation niya, may health problem at marami nang nainom na gamot, parang umikot na sa lalawigan ng Sorsogon ng mga pagamutan. Nung nag-take ng aming product, ilang araw ba nakaginhawa? After 1 week, sabi niya, may parang maganda ang pakiramdam ko. Sabi ko, sige, dire-diretso mo yung tapos balik-balik nga kami dyan kay Ma'am Nitz dahil ite-therapy siya. Ngayon, sa awa ng Diyos, okay na. Tapos yung yung sa lalamunan niya, kasi parang sabi niya, parang may sipon ako. Hindi yun na yung plema niya. Sa doktor, hindi yan gumagaling, hindi na hinog ang niya, palaging puti. Nung sige na niya inom, lumabas sa kanya yung yellow, ang plema. Nag-okay ang niya. Ilang months na ba ma'am gumagamit? May ata kami pumunta ngayon lang. June. Bago pa lang. Bago pa lang po. Anong sitwasyon niya ngayon, ma'am? Okay ang niya yan. Okay ang pakiramdam niya na umiinom siya. Nagpaano nga siya sa doktor ulit dahil may prostate nga siya. Sabi ng doktor, lumiit na daw ang prostate niya. Tapos sa pangalawang may kay Ma'am Mitz na check up, sabi ni Ma'am, lumiit na ang prostate niya. Sabi ko, tuloy-tuloy mo lang yan para okay ang pakiramdam mo. Last week, nagdala ako ng gamot sa kanya. Oo, sabi niya, masama ang pakiramdam ko. Sabi ko, bakit? Anong mo? Sabi niya, naubusan ako. Hindi ako nakainom kahapon. Naubusan. Oo. Tapos, pagdating ko, timplang ko kaagad siya ng juice. Tapos, patakan ko ng CMD. Tapos, bigyan ko ulit ng 10 tabletas. Mga alas 5, sabi niya, okay nga yung pakiramdam ko. Sabi ko, mamayang bago ka matulog, inom ka ulit. Kaya, sa awa ng Diyos. So sa family, ma'am, aside from yung father mo, may iba pa bang gumagamit ng product natin? Opo, yung asawa ko. Anong problema? Diabetic kasi siya na nagmamanhid na ang niya. Kumusta siya ngayon? Okay na po siya na nag-iinom siya ng CMD, CMD, yan, saka CR juice. CR juice. Na-detox din siya. Ni Importante Ma'am talaga yung detox. Ako rin nga, na-detox din Oo. Ma'am, anong recommendation mo? Ay, may message ka ba sa mga nakakapakinig ng testimony? Para po sa mga hindi pa ng CMD, try po nyo kasi wala naman masama sa maganda ang CMD kasi
herbal nga, hindi ka ma-overdose sa pag-inom ng gamot. Ma'am, pangalan ulit, taga saan? Nora Palima po. Taga Bakakay. Opo, Bakakay. Ayan, salamat po, madam. Yan, iba-ibang health problems ay pwedeng matulungan ng ating product. Oo, sabi nga, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya doon sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. Prevention is always better than hospital bill. Okay? Kaya madalas sabihin ko, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Katulad nito, ang isa pa nating mapapakinggan. Pakinggan po natin. Okay, may bisita po ako dito sa aking office. Nakakatuwa talaga yung kwento niya, kung anong nangyari sa kanya. Masigla siya ngayon kaysa nung pumunta siya dito. Siningi ko talagang mag-share siya ng kanyang experience sa paggamit ng ating product. Madam, yung iyong pangalan, edad at taga saan po? Ako po si Lily Baldon, taga Washington Drive, Barangay 8. Nasa 62 na po ako, madam, ang edad ko. Ay, senior ka na rin. Pares tayo, senior, ma'am. Oo. Ma'am, ano yung nangyari sa'yo? Ang kwento mo sa akin na na-confine ka. Bakit ka na-confine? Opo, na-confine ako ng 2 buwan, June and July. Yung July kung naibalik naman ako sa hospital, diretso na ako ng ICU. Kasi yung gamot po na tinitake ko, parang walang nag-epekto sa katawan ko, nawala yung appetite ko, wala akong tulog. Yun po ang naramdaman ko sa katawan ko. Tapos po nung July, yung July na paglabas ko ng hospital, tapos doon na po ako nag-take naman ng madami naman na gamot, na synthetic na gamot. Tapos ganun din, mas lalo, madaming dinagdag naman na gamot. Di yun po, naisipan ng asawa ko na yung kumplituhin ko na yung CMD na nagamitin ko na yung miracle, CMD, yung tatlo power trio. Yun po, talagang ininom ko. Naramdaman ko sa pag-inom ko noon, ilang araw lang na 3 araw lang yata yun. Nag-epekto na, nagatulog na ako, tapos medyo nabawasan na yung sobrang wala na akong appetite. Nakakakain na ako ng maganda, maayos. Sabi ko, diretso ko na po yung pag-inom ng CND. Ngayon, parang masigla na ako. Masigla ka talaga. Tapos po, kaya sabi ko, salamat sabi ko dahil may CMD. Tapos, inano ko na yung one set talaga, yung power trio. Yun na talaga ang ginamit ko. Dati, yung yung CMD lang, patak lang. Dahil 2005, yun ang ginagamit ko talaga, patak lang. Pero nang gumamit na ako ng power trio, yun na talaga, yung medyo na, yung ng katawan ko, maayos na. Tapos ngayon nga, nagpa-check up ako dito ng libre. Sabi nung doktora sa akin ng CMD, medyo ayos na daw yung sa heart ko. Hindi daw masyado yung, parang parang bawas na daw yung sa heart ko. Kaya sabi ko, grabing pasalamat ko po sa sa CMD na yun na ang tinay ko. Kaya hanggang yun na lang ang gagamitin ko, CMD na power trio. Kaya hindi na ako mag-iinom ng synthetic na gamot dahil sobra talagang naranasan ko na nawala yung side effect, nawala na ako ng appetite. Tapos minsan gusto ko magsalita,
yung salita ko parang nawawala na yung iniisip ko. Hindi ko maisabi. Sabi ko, Diyos ko, anong ba ito? Natatakot na ako sa buhay ko. Na biruin mo, sa pagsalita ko, may epekto. Yung sa pagtulog ko, may epekto. Yung sa appetite ko, may epekto. Sabi ko, ano ba yan? Mamamatay na yata ako. Na Sabi mo, para ka nang masisiraan. masisiraan para akong nang masisiraan ng bait na sabi ko, Diyos ko, biruin mo yan, walang tulog, walang kain, tapos yung pagsalita mo, mahina pa yung katawan ko. Di ngayon, ayos na po ako. Kaya salamat po sa Power Pero may 3. sinasabi kang nung na-confine ka, may nakaano ka rin na, so sabi mo ma'am na, yun, may sakit din. Yung kapitbahay ko na nagkasakit din na kumari ko na nagbumpain din siya na talagang yung para bang matanda na siya na mahina na siya maglakad. Yung sinabihan ko siya, sabi ko, Madi, ako baga sabi ko, nagsi-CMD. Mag-CMD ka din, sabi ko, malakas talaga sabi ko yan sa katawan. Tapos maganda sabi ko ang epekto. Di ngayon, sinunod niya ako na pagsunod niya sa akin, ayun, baga tumaba na yung kumari ko. Dahil may CMD daw doon sa Kamalig. Masigla na rin. Opo, yun na din niyang ginagamit, CMD na Ma'am, maririnig ito ng may mga problema sa kalusugan. Anong ma-advise mo po sa kanila? Ang may advice ko, madam, sa kanila, subukan po nila yung Ayun, naputol pero ang ganda po ng kanyang kwento kung paano siya natulungan ng ating produkto. Kaya sa mga listeners natin, huwag niyo pong hintayin lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Our products are tried and tested. Marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Ulitin ko lang, sa mga dito sa Albay, free health consultation po ay gagawin sa CMD Center in Legazpi City ngayong darating na January 18. January 18, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi or Nabuel na Center na po ngayon sa second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas po tayo ng Denver's Computer Shop in front LCC Supermarket. And of course, sa mga listeners pala dyan sa area ng Tabaco, meron kayo free health consultation na gagawin ngayong Sunday na po yan. Ngayong Sunday na, January 12, opo, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Tabaco, nasa second floor ng Center Point Building, atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City. And syempre sa mga taga-Daet at mga malalapit po dyan sa area ng Daet, sa Camarines Norte, punta lang kayo sa CMD Center at free health consultation po kayo dyan. Sa Diego Linian Street, Barangay 7, in Daet, Camarines Norte. Malapit po yan sa Josel's Garden. At hintay-hintay nyo na lang po, magkakaroon ulit tayo ng event dyan sa area ng area ng Camarines Norte. Iikot uli ang inyong lingkod comes February na kasi busy tayo ngayon. Hello kay Ma'am Lilibet Coloma. And by the way, sa mga taga Palanog, Kamalig, Albay, meron pala kayong CMD distributor dyan sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, care of Ma'am Star Gomez, Joanne Asaytuno, isang BSW sa Humapon, Legazpi City, sa Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait sa inyo ang malaking discount. Basta kayo po ay member sa amin. Membership ngayon na nasa 5,990 kung saan you get products worth 6,000 plus. 5,990. Yan po ang satuyang ang ating registration para maka-member kayo. Walang lugi yan. And next time you buy our products, malaki po yung discount. Opo. Tandaan po, ang ating products tried and tested. Madami na ang natulungan. For healthy family, take the product, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit,
take the product to restore your health. Pag na-restore na, huwag basa-basa tanggalin because these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basa-basa nagkakasakit o tamaan ka man ng sakit, very mild lang yon, promise po, okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy, in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa dry goods section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang si CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuahan, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Emilia Cabaltera, Pugay, Baao, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Salve Cabal, CMD Stocky Center or NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. Sa NAB Wellness Center at Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone, Gasoline Station, Astor Crespino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Ayan, ulitin ko lang para sa inyong lahat. Magkakaroon ng gagawing free health consultation CMD Center in Legazpi ngayong darating na Saturday, January 11. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Hello kay Sir Nems Flora and Ma'am Floriden Kalimlim. Okay? So ito ay pagpatuloy po natin yung ating mga CMD Centers and active distributors. Sa Masbate, si Amistaki Center. At 2nd floor, siya Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Juby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jets Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front, Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Prop 7, Bagumbayan, Masbate City. Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, sa CMD Pharmacy, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Makinyana at Danibel General Merchandise and Consulting
Construction Supply, Central Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Cheryl Apuli, sa JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sa TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Sandra Mortega Frio, sa Butika, Whitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Stockist Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irosin, Sorsogon. First District of Albay, Mr. Remendez 156, Orbada Street, Porok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo at second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMD Stockist Center at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Nahapunan, Bakakay. Sa second district of Albay, siyempre yung aking center, CMD Stockist Center, now Nab Wellness Center at second floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Porok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morok Burukan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Porok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Sadas Cable Store, Porok 2, Itbama nito. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Porok 3, Itbama nito. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Joy de Silbulos, Porok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Porok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Porok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front Anislag Church. Sa Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Porok, Legazpi City. Marilo Bermejo, Porok 3, Bagakay, Legazpi. Concepcion Aguilar, Porok 2, Common, Kamalig. CMD Office at second floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Sa Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi. Ma'am Marinopre, Porok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Andiyan si Ma'am Cindy Toledo Aicardo sa Odell's Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardinias Store beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, sa Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. CMD Office at second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. CMD Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Porok 2, Sagaysay. Magiro. Ayun, naputol na. So anyway, sa mga listeners natin, kung may mga tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po, Edad Karamdaman. At kung mga taga saan kayo, Edad Karamdaman,
At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. And of course, hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. Kami po kasi nang na-prove namin na napakaganda talaga ng ating product at kailangan talaga ng napakadaming tao na may mga problema sa kalusugan. We started sharing to people para makatulong tayo. Alam mo, doon kami binless ni Lord nang ang produkto ay nakakatulong and ang aming intention ay makatulong. Kaya we need retailers, we need distributors, huwag niyong intayin na kung sa ano na pilitin pa. O, di ba? Oo, prevention is always better than hospital bill. Ang membership ngayon nasa 5,990. Andyan na yung Power Trio, may mga dagdag pa tayong products doon. Oo, at pwede nyo nang aralin, pwede nyo rin aralin paano gawin ang negosyo ni Health Code International. Nag 20 years na po tayo. Good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon kayo. Ang sarap nung nagkaroon tayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Akalain mo yan, yung mga bumabalik sa center na nagpapasalamat. Just kahapon lang, ang daming nagpapasalamat na gumanda na kaagad yung pakiramdam nila. May ano nga doon na problema niya is constipated. Kaya pala naka-smile nang pumunta sa office. Sabi ko, hello po. Sabi niya, solved na yung aking problema. Totoo nga yung sinasabi ninyo. Na-regulate ang kanyang bowel movement at gumanda na yung kanyang pakiramdam, gumanda na yung kanyang tulog, lumakas po siya. Ganun po ka-amazing yung ating produkto. Na kung halimbawa, katulad nung isa, ng problema niya ay prostate problem, kaya nakakatheter. O, di ba? Sa pag-take ng ating product, hindi lang yung prostate niya ang natulungan. May iba pa siyang health problems kasamang natulungan. Na-regulate yung pagtulog, yung pagdumi, lumakas na siya, hindi na siya nagwo-worry. Oo, lumakas at masarap na niya mamang tulog ko. Oy, grabe talaga yung ginagawa ng ating product. Kaya doon sa mga listeners po natin, take advantage, subukan nyo ang aming product at ulitin ko para sa inyong lahat, free health consultation ay gagawin dito sa Legazpi City ngayong darating na January 18. Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. First come, first serve. Kung may mga latest laboratory result, pakidala nyo po. And of course, dyan sa area ng Daet o malalapit na bayan dyan, punta lang kayo sa CMD Center sa Diego Liñan Street, Barangay 7. In Daet, free health consultation po kayo doon. Kung may mga latest laboratory result, pakidala po. And habol-habol, mga taga-tabako, yung mga taga-malilipot, yung mga dyan sa Malinaw, yung mga malalapit dyan. Free health consultation ay gagawin dyan sa CMD Center in Tabaco ngayong Sunday na mismo. Opo, January 12. January 12, 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Tabaco sa second floor ng Center Point Building at top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Take advantage po mga taga Tabaco, yung mga taga First District o Balbay. And syempre, diyan naman sa area ng ng Santo Domingo and Bakakay, lagi naman dyan si Ma'am Michelle Biescas ang inyong stockist para tulungan kayo. Oo, swerte nyo at meron kayong Ma'am Michelle Biescas. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people. And hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.